Hi guys, welcome to my channel. And guys, itong video na to is just a very short video. It's a short video, very like shorty like this short video. Ginawa ko lang ito kasi I think that was last night nagka 5,000 tayo subscribers. So today's date it's anong date na ba ngayon? October 28 na ngayon guys. Upload ko tong video na ito. Pero mayroon bang video na late ako I think it's 1 week. I think 1 week and a half ata yung late na video ko. Salamat sa nag-subscribe guys. At saka kung nanonood ka ng video ko always at saka naka-subscribe ka, may giveaway ako guys. Pero hindi ito kumpleto guys kasi naghanap pa kami ni Tami ng ma-i-add sa anong meron ako. Si Tami and I are still looking for something to add into this giveaway. Pasasalamat lang ito guys. Hindi naman, alam nyo naman guys na hindi ako mayaman. So, hindi kami mayaman guys. So, pasasalamat lang ito. So, at saka pasensya na sa nasa ibang bansa, katulad ng Pilipinas, kung nasaan man kayo, kasi hindi ito, pasensya na guys ha, kasi hindi ito international. So, dito lang muna tayo ngayon sa US. Sabi pa ng asawa ko baka, kung na kami, kung meron ng, kung meron kaming extra money, gagawa kami ng giveaway para international. So, sabi ko sa kanya, next time na yan, Han, pag meron na talaga tayong extra, kasi alam nyo naman, international shipping pa lang, patay tayo dyan. So, salamat lang ito guys sa inyo na nanonood sa channel ko, ng video ko everyday. You know that I upload video everyday. So, ito. So, yung ipapakita ko sa inyo guys, simple lang ha. Nandito sa harapan ko ngayon guys, it's very little only. It's not a lot. Huwag na tayong maraming satsat pa. So, ito yung ibibigay ko sa inyo. Dalawa nito guys. Ito yung ginagamit ko na Royal Spa. Ginagamit namin ito ng mag-asawa. Nandun sa shower. At saka, ito yung ginagamit namin na gel. Actually, so, dalawa yung ginagamit namin ng mag-asawa na gel. Yung shower gel and bath gel, something, Dalawa ito. Yung ginagamit ko talaga at saka ito at saka yung Neutrogena na gel din. So, yun. Dalawa nito, guys. Dalawa nito ang ibibigay ko sa inyo. So, kasi marami kaming extra. Maraming binili si Tami. So, ito yung binili ko kanina. So, dalawa yung binili ko. This is a charcoal modeling peel-off mask. Ito yun. Meron ako at saka meron din sa inyo. At saka, may nakita din akong kanina na facial cleansing system. Ito siya. Yes, simple lang siya guys. Nakita ko siya kung sana kung sino man ang makatanggap nito, kung meron na kayong mga ganito, meron na kayo, saka or meron kayong mga mas mamahalin pa nitong mga gamit na binigay ko sa inyo, pwede naman din yung ibigay sa kapamilya ninyo, sa kaibigan ninyo. Pero ito yung pasasalamat ko sa inyo guys sa panonood ng video ko na walang sawang pagsuporta at saka baka subscribe pa kayo. Ito yon. So ito, isa nito, ito din. Kasi gustong gusto ko ito. So binili ko na rin. Gusto ko to at saka iano ko sa inyo. Ito, Wet n Wild foundation. Ito yung photo focus na maraming nagkagusto at saka nagustuhan ko rin. So meron akong dalawang different color. So ito yung kinuha ko kasi para naman sa mga Pinay na skin ito. So medium sa cream beige, neutral. Ito yun. So ito kinuha ko kasi nagustuhan ko. Gusto ko din i-share. So, at saka, diba, remember guys, when I wear lipstick and use it, it's really nice. It's really nice. I'm sorry guys, it's wet. It's wet. Galing ako sa, nagwash ako ng hand. So, diba guys, you've been asking me long time ago. So, yung lipstick na gusto nyo na, gusto ko rin, ito yun, binili ko kanina din. So, ito yun, the Wet n Wild Mega Last Liquid Cat Soot. This one. Ito. So, ito. Yeah. At saka, meron din akong na-i-add kasi nagustuhan ko sila. Meron akong i-add sa inyo. Ito din. Wet n Wild din. Ito. So, ito. Simple lang guys. Simple lang talaga ito guys. At meron isa dito. Ito yun. Ito? Hair iron. Binigay ito sa akin guys. Free. Binigay ito sa akin for free. Kung hindi ka masyadong kulot na kulot talaga,
okay ito sa iyo. So, okay ito sa inyo. Ibigay ko ito kasi meron naman akong isa. So, bakit dalawa pa? Yun, so, ito yun guys, hair iron. Meron pa itong additional guys ha. So, nag-ano pa kami ni Tami, naghanap. Mga probably 2 weeks from now, sabihin ko sa inyo, ililista ko sa inyo. Ito guys, ito yung gagawin nyo para manalo kayo. Okay guys, kung gusto nyo sumali sa giveaway na ito guys, please paki-subscribe. Diba, nag-post ako sa Facebook ko na magpa-giveaway ako kung gusto nyo sumali. Kung gusto nyo sumali, mag-comment kayo kung saan taga-saan kayo if nanonood talaga kayo ng video ko. So naglibog ko guys kung anong gagawin ko guys. Magpa-raffle ako, isulat ko yung pangalan nyo or okay, so ito na lang yung gagawin natin guys sa giveaway na ito. Ito yung mechanics guys sa giveaway na ito guys. Subscribe to my channel. Like the video, like the video. Mag-comment kayo kung taga saan kayo at basta mag-comment lang kayo guys kung taga saan kayo, okay? Para masulat ko yung pangalan ninyo at saka sana din maka-follow kayo sa Facebook at saka Instagram ko. So anyway guys, so yun lang ang mechanics guys. Mag-subscribe, mag-like sa video, mag-follow sa follow sa Facebook ko at saka Instagram ko. Pasensya na guys ha, yung sinabi ko kanina, pasensya na talaga sa inyo kung hindi kayo wala kayo dito sa US kasi ang plano namin mga next time na yung mga international na talaga na pwede na akong mag-shipping international. Tipid-tipid muna kasi kami guys. Itong ginagawa ko na giveaway guys, pasasalamat lang talaga sa inyo guys sa pag-subscribe ng channel ko. At yun, so salamat guys sa pag-subscribe guys ha. At saka huwag niyong kalimutan i-like yung video. Kung nag-enjoy kayo, i-like niyo yung video. Pero itong video na ito, i-like niyo ito guys. At saka, yeah, so yun lang. Maliit lang ito na giveaway guys, pero I promise Tami and I will add something to this. And yeah, so yun lang ang maipapromise ko. Maghanap pa kami. At saka 2 weeks from now, ano ba, 2 weeks from now, tignan natin ha, ngayon, Saturday ngayon guys ha. Saturday, October 28. 2 weeks from now, that means November 11, sabihin ko sa inyo kung sino yung winner. Okay, November 11. I'm going to make a video also guys, who's the winner and while picking the winner. So yun lang guys. So sana mag-subscribe kayo guys. Salamat again guys. Salamat sa inyo sa pag-subscribe at saka walang sawang pagsuporta sa channel na ito at saka panonood. I-like nyo lang guys. Subscribe. Follow my social media account. Instagram and Facebook only. No tweet whatsoever. Nahiya ako sa inyo guys. Nahiya ako kasi maliit lang siya. And yeah, salamat talaga guys. Nagka-ano tayo guys. Nagka-5,000 na tayo subscribers. This coming November 11 guys, yung na-add namin ni Tami, i-video ko, so, okay, ito guys. Ay, naku, naglilibog na ako guys. So, this coming November 11, yung ma-add namin dito sa giveaway na ito na pinakita ko sa inyo ngayon, ipakita ko sa inyo this coming November ha. Ipakita ko sa inyo at saka kung anong nadagdag, okay? So, thank you guys so much for watching. Bye guys. See you tomorrow. See you in my next vlog. Not tomorrow because tomorrow's vlog is gonna be from last week's vlog. Anyway guys, thank you guys so much for watching. I appreciate it. Give me a thumbs up. Give a thumbs up guys. And yeah, bye guys. Bye. Ugly. You need to change that one. Ugly me.